friends! Welcome to JOMEY channel again. Thank you po sa mga subscribers, nag-likes and comments. And today we are going to make a whole fish. I bought it, that is Dorado. Dorado we called it. And we'll make it sweet and sour. And we need ginger. I cut it like this. Onions, I cut it in circle. Carrots, bell pepper, I cut it like that. You can cut how shape it is if you want. How you want. So, and garlic, we need sugar. We need also sugar. Salt and pepper. Salt and pepper. How you soya sauce. Oh, nakakalimot. Soya sauce. And here asik. Suka. Suka, vinegar. We need vinegar. Okay. Yes. Let's get started. First, guys, I will put first salt and pepper to a piece both sides dahil po makapal. Malaki ang isda. Okay. Ay. At hindi po masyadong marami. And ito po ay ibinibreaded ko muna. I bread it like this so that it will not stick in the pan. So that it will not stick in the pan. It's better. But you can do however you like. As I say. Sa akin po, nilalagay ko po muna ito, ng ganyan. Okay. So yan po guys. At pipirituhin na po natin ang ating masyado. Ang ating isda. Lalagyan po natin ng medyo marami ang oil so that it will not stick. Medyo marami pong oil, hindi naman masyadong marami. At doon po muna sa buntot. Mainit na, konting mainit. Yan. Hayaan nating maging brown ang both sides. Yeah. Saka po para hindi pumilantik ang isda, kaya nilalagyan ko po ng flour. Binababad ko muna sa flour. Ilalagyan ko ng flour para hindi pumilantik na hindi makasakit sa mukha. Yan, at babalik ka din po natin. Babalik ka din. You see? Very easy. It don't stick in the pan. Yeah. Looks very good. Very nice. Malaki po ito na Dorado. Very good. Taste good po ang isda. Okay? Mahal po dito yan sa Europe, mga isda. Lalo dito sa tinitirahan namin malayo sa ocean, sa dagat. Tapos pa yung mga isda dito galing po pa sa Denmark or Holland. Marami din galing sa Germany.
Pero mas marami po gamit na iba. Isa. Dahil mahal na nga. Yan. Sarap. Gagawin po natin sweet and sour. Yan, nagluto na din po ako ng kanin. Yan. Yan. Patapos na po ang isda. At atin pong babawasan ng mantika ito at yan natin pagluto. Paligid. Okay. Ganda. Hanguin na po natin. Yeah. Looks very good. Yeah. At sinala ko po yung mantika at lalagyan natin ng hindi madami. Yan. At ilalagay na po natin ang ginger dahil mainit na po ang mantika, hindi na kailangan nating maghanta. Okay, ginger. Ilagay na din po natin ang onion at garlic. Kung harina na pinagbabada natin ng kanina, harina, taken para lumago. Wag po lahat. At ilagay na po natin ang ating isda.
minutes. Put it like that some minutes so that the para ang taste po ng sweet and sour ay mapasa isda din. Ma-absorb. Just leave this some minutes. See? Ito na po guys, ang natapos nating sweet and sour fish. Napakasarap po nito. Yan po. Yan. At yan po ang ating kanin. Yan. Sana po uli mag-comments kayo, mag-likes and mag-share and mag-subscribe po. Sa hindi pa na ako pag-subscribe. Thank you very much. Stay safe. Eat healthy. God bless. John, until next vlog.